What's up mga kawiwi, for today's video mga kawiwi, magkuan ka, magbikot o tik-tik, magbikot o tik-tik, mangita sa kulari ko lubi aring sagbutan o lanta lat sa mga mangita sa kulubi. Ganti lo. Ay, halas diha. Sa tungkol ko sabuan na to siya o mga upat ka baso o upat lip tulo upat limaon lang na to guys karon daghan to kung nahinaw na ko gapon na ito kumot-kumot ang gawas yung mga duga-duga lang nga ba lain pala kumot ulit yung glad dito pala kinamot ulit mas kami madala na kinamot kaysa mga so mga kinamot na rin nato namit na siya according to the researcher ikaw na nato kumot ako na yung laon dito pa na siya lati-lati ito na dito sa laki ang limang sa kita sa ano wala ko siyang i-transfer di are ko na nabilin pero ang gawas ang duga og raspahan na to siya og kuan guys kining luya pero ang tuno hang tuno tang tuloy baik bunga itu ilang ka po kok na bulog ba dino bulog ba ba dai oo kayo siya
walang ko guys. Yung baba. Ito sa loy. Sa laon na lang na to ni ma. Sa laon na to ang tiktik FC. May ko. O iyago na. Ito sa halingan guys. Maglatik sa tagkadyot. Usang latikon, gamsiga. Buhi-buhi lang niyo basa-basa ko din. Kung nagdagputan mo siya. Palong na yun. Kukunting. Kung ka ng mga layan na yun kaya na siya. Namit siya na siya. Haningot. Supin na siya musiga. Pero itong lang yung kalero mo. Alam siya makapan. Dalagi pa. So kung kay kuan palwa sa lubig. Siya. Sumulan sa natin. Sigas siya ang taman. Kung gato na ilon na itong lubi at tunog kay itong papukalon at tikon sa nato. Gato sa nato siya bukal siya. Kung gatong butang nga galamay guys, tunga ra sa kilo kaya ang hindi siya tamis. Hindi siya labad sa ulo. Wala to na to siya, umulati ka to sa kayo pero di kayo siya nga. Tangan sa pud nato og yeast og baking patubo og pahumok aw mo ba siya patubo pahumok maram basta yeast og baking asin mais ni siya rin ang makarilit ani katorang mag tig pagaling bitaw mais maro jud to siya kailangan ni usa ni siya basta mais riya po ni siya iko bitaw maro jud makarilit ani nga pagtabo buka to milit buka to ni sa tulong kalit sa kalit po bitaw buka to siya din pag alura ta kang rato kay gamit dito siya kay guys sabot ka nang banda. Ano siya mo pang ukay, walo ko bukaw. Basta nga kawayan siya. Karagit na po nga. Ako tugan na po nga kamera mo kuning ano, nabag man siya sa comment daw bilo. Na po nga. Tawan niyo, hanan tawan. Ay, yung tubanan kami siya mo. Dito pala yung kasugot ng ilang mga tao. Lapik-lapik lang ba yun? Minit lang tayo. Naman na ito mix guys na nawa. Nala guys eh. Ano siya ito yung finished product na. Og maoro to guys atong giluto karon mo to siya ginatawag og
biko nga tiktik sa mais. O kinsa toy nakarelate ani o kinsa toy nakailana, mura jud toy makarelate katong tigama bitaw pulog biko nga ingana. Tiktik sa mais, mais tiktik sa mais. O sakto lagi. Og mara to, ako rin pagkitaon niya ini kaluto na inom nga just. Don't forget to subscribe my YouTube channel and of course pod palihog po ko og hit the bell para ma-update ka sa aking next video. Og like, share this video if you like this video. Muna mga kawiwi nga itong iluto ganina nga katubang biko nga mais aw dide tik aw san mais lagi tik nga mais ano siya guys, malamig kayo guys, tanawa o wow kidahang luy wala siya guys o parisan po siya og nangka nga lamian po sa ay naidaot dari dapit ano siya naunta guys, let's eat it. Ay, namigasa ay ipaaks kit tayo. Matagaw ka akong kwarto rin. Nangka. Gaot ang guys, gaot. Lima ka gana. Tulog lang gana guys. Nahan ka. Inahan pa kamuliro ka na. Si mother guys, kapadat. Guywa ka. Yung alaga niya. Alay na po niya ito. Kamu nilabhan ka kanya. Kami sa nyangka. Langit yun. Mama. Turok na siya sa kuhan po. No? No. Nanay, turok no. Napakita sa unod, turok na. No. No. Na. Kaya na. Yama. Kalayo ta guys kay. So kay mukha lang mahod. Mas madul guys paon. So. Din na ko siya kasi. Barb ni kutot. Wala ba ikaw? And more to guys, don't forget to subscribe to my channel. Please like or share this video and just forget to click hit the bell button for updates to the next videos, and bye bye. God bless us all.